Mga ka-disciple, minsan ba parang ang bigat ng mga nangyayari sa mundo? Wars, disasters, problems sa buhay, and you feel like everything's falling apart? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, November 27, Thursday of the 34th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 21:20-28, sinabi ni Jesus na darating ang panahon ng matinding pagyanig sa mundo. May mga gera, pag-uusig, pagkawasak ng lungsod at takot na parang guguho ang lahat. Pero sa gitna ng kaguluhang ito, may sinabi si Jesus na nakakagulat at puno ng pag-asa. Kapag nakita nyo na ang mga bagay na ito, itaas ninyo ang inyong ulo sapagkat nalalapit na ang inyong kaligtasan. Hindi lang paghuhukom ang pinapakita ni Jesus, kundi pagdating ng pag-asa. Mga ka-disciple, madaling matakot kapag puro end times ang naririnig natin. But Jesus is telling us, don't panic, prepare with hope. Yes, may suffering. Yes, may shake-ups. Yes, may darkness. Pero para sa mga tapat kay Kristo, hindi ending ang mga ito. Simula sila ng mas malalim na pagkilos ng Diyos. Here's the challenge. Instead of asking, Lord, bakit ang dami kong pinagdadaanan? Try asking, Lord, paano mo ako nililinis, hinuhubog, at pinatatatag sa mga nangyayari? Because sometimes, yung heartbreak mo, naglilinis ng puso mo. Yung failure mo, nagtatanggal ng pride. Yung struggle mo, naghahanda sa mas malaking misyon. Kaya sinabi ni Jesus, taas noo, huwag kang susuko, malapit na ang kaligtasan. Reflection question. In the difficulties I face today, am I lifting my head in hope or lowering it in fear? Mga ka-disciple, sa mundong puno ng takot, let us be people of faith, courage, and hope. Hindi ka iiwan ng Diyos sa gitna ng unos. Ang bawat pagyanig ay paalala. Hindi siya malayo. Paparating siya. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.